Ilagay lang po. Dahil sa hot confidence. Sobrang kumabula. Hindi ko! Kala, hindi ko nakalikalit sa gamitan ko kanina. Pero kasi makalat ako, diba? Kaya nga eh. Uy! Sa Mars. Kasi iwan na lang tayo sa dyan. Sa moon. Ay, nag-register ka. Hindi na ako. Hindi ako nangyayari siya. Hindi na ako. Isang araw nga lang, doon na naman ako eh. Saan? Ikaw na nga nag-iyanan, ikaw pa nag-iyanan. Ano kasi ginawa ko? Ikaw naman nag-iyanan. Hindi ate. Kaya nag-gym ako kasi hindi ko lang alam na bawal na now after that. So sabi ko, sabi niya ako sa bawal mo na daw. Pwede naman basa yan. Pwede naman mag-gym. Pero huwag mo siya. Matagal na basa. Nagbabali na ako. Inipipan ako. Sarap ang tubong ba sa'yo? Nagpili mo. Partner, kamusta? Sakit. Ay, kamusta pala? Laro ko nila. Akala nila nag-ready ka na eh. After na lang. Ano? Nagaya ka na. Ay. Ikaset na. Vegan.
masyadong nag-edit at ko pala. Sabi na yun. Sabi ni Kuya. Ano? Si Chaka, si Al. Maglalaro-laro lang ka naman. Sayang naman. Yahay! Sayang. Wala pa nga! Oh. Sabi. Jess! Sino? Kaya kinulang ko lang.